July 16, 1990. Dito ang mga evacuate. Earthquake. Mga helicopters na tumutulong sa mga biktima ng earthquake dito sa Dagupan. Lalanding na po. Lalanding na po sila dito sa likod. General Ramos has arrived here in Dagupan. Patrol lang sana, patrol. General. Kasama ano? Tinggal kerja ini. Si General Ramos, July 18, about 2 p.m. here in Dagupan. With General Ramos, with Vice Mayor Alipio Fernandez. Wearing red cap. 2 p.m. Dagupan City. Now he's riding with the police jeep with Al Fernandez, Honorable Vice Mayor of Dagupan, to be appraised. General Ramos appears to be appraised in the situation here in Dagupan City and the province of Pangasinan. Mga ofisero, dami-dami nila. Ang PNB ng about 1/2 meter or 1 meter. Tadi sa video. Sa likod ng PNB building, building sa likod. Sakden. Kudigan ang ng Ladies PNB room. Dagupan. First time na makapasok sa ladies room. Kanyang pala ladies room, mga subot na PNB Dagupan. Kutanda. Flooring na PNB. Tumaas. Bukas. Buhangin. Ang building ho ng PNB Lingayen, PNB Dagupan, lumubog ng 1 meter. Jeep, buhang. Jeep ano ha? Pabaha sa Dagupan. Dahil yung mga drainage nasira. United Methodist Church building ay total wreck talaga. United Methodist Church. The United Methodist Church. Siap, Pastor Garibay. Pastor Garibay. Bayambang.
Itong building ng United Methodist Church. Talagang total wreck talaga ito. Total wreck. Oh. Paco! Nagsusupervise si Paco.